Good day! Mag-unboxing nga pala nga tayo ngayon ng ito, 8 pieces, 7-inch sponge, polishing, waxing, buffing, ayan, buffer pad, set, autocar, plus 3. Nabili ko sa Lazada. So, curious ako sa malaking pang buffing. So, try natin. Tingnan kung ano yung quality niya. O, kapal yun na. So, for heavy duty na to. Ayan. Ayan yung fully seal siya. So, syempre, gusto natin makita kung siya, buksan natin. So, ayan. Oh, may adapter din siya kasama. So, laglag kanini adapter. So, meron siyang adapter for drill. Ayan. Sama. So, ito yung wool niya. Kita nyo, nakakabit siya sa pinaka adapter niya. So, tingnan natin kung gaano kapal. Okay, for polishing, yan, makapal siya. So, isa. Okay. So, nakaano siya eh. Ganyan siya. Ng arrangement. Normally, yung black kasi yung for ano, finishing, polishing eh. So, ito for cutting, matigas. So, ganun din to, sumunod siya. Matigas din siya. Ito, palambot na. So, palambot na siya ng palambot. And, so, ito na yung for finishing. Ayan, yung black. So, makapal din siya. So, maganda yung quality niya. Kung tutusin, napakaganda ng quality niya. So, ito yung for cutting. Itong dalawa. Ayan. So, sunod-sunod siya. Ang arrangement niya is ganyan. So, maganda yung pinaka-ano niya, ilalim niya yung pants niya. Maganda. Tutusin. So, subukan natin. Ito yung 4-inch eh. So, tanggalin natin. So, kabit natin itong so, ano yan? Yan. So, try natin kung paano yung ikot niya. So, napakaganda nito kung magpapolish ka. Medyo malaki sakop niya. So, ito yung thickness niya. Ito yung pinakamakapal, yung orange. Sumunod tong white, and then sumunod tong yellow. So, may texture niya is magkaiba. So, ayan, makikita niyo. So, ayan. Iba-iba siya. Texture niya. So, tingnan natin yung info para sigurado. Ayan. Ang thickness niya is so, ito yung info niya. Thickness niya is 30 mm. So, pad diameter niya is 178 mm. Oh, tingnan natin kung may info yung kulay niya. Wala. So, ayan, ngayon ko palang binabasa, sorry ah. So, wala siyang information kung ano yung mga capabilities nito. Pero,
kung hahawakan mo naman, maano mo na ito yung pinaka pang ano niya, pang major cutting niya kasi matigas yung pinaka niya. Matigas yung pinaka foam niya. So matigas. So ang arrangement niya is ganyan eh. Ito yung from right to left, ito yung pinakamatigas. So for finishing tong black na napakalambot. At itong blue. So ayan. Actually, first ano pa lang ako eh. Beginner din ako. So kaya wala pa rin akong idea gaano sa mga polishing. So ayan siya. So ito nga pala yung attachment niya for drill kung wala kayong grinder. Kagandahan lang ng drill kasi may option siyang 1 and 2. Unlike this sa grinder na ano ko, na for grinder kasi siya, hindi siya for polisher talaga eh. So ayan lang ang info na ano ko. So if you like this video, click like and subscribe. Siguro one of these days i-demo ko din to just like the other na mga binibili ko sa Lazada. So wait lang, ilalagay ko rin sa pinaka ano niya, end of the video yung link kung sakaling mai-testing ko na to in real time. So kung ano siya, paano siya gumana. So again, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.